Welcome to Donmar TV News Channel. Si Senator Christopher Bongo naman uh, ang uh, magiging pambato ng administrasyon sa pagka-vice presidente. Kung hindi tatakbo ang Pangulong sa pagka-vice sa 2022 presidential elections. Ay naman kay Deputy Speaker at uh, Valenzuela City Congressman uh, Erika Martinez. Uh, si Bongo ang uh, malakas na maging uh, kandidatong dadalhin uh, ng PDP laban sa 2022 bilang vice presidential candidate. Matahanda ang naglabas ang PDP laban ng kanilang resolusyon na isinusulong ang pagtakbo ng Paul Digong bilang vice presidente. Pero kung sakaling magretiro ng ang Pangulong Digong at hindi nakahagatin ang mungkay ng PDP laban, Si Bongo ang sinasabi nila nga pinakamalakas na kandidato ng administrasyon. na Sa kasalukuyan ay bala si Bongo sa pag uh, sa pagmamalasakit sa taong bayan. Sa araw-araw niya nga pag sa buong pansa at pagtulong sa lahat ng sektor ng lipunan, lalo na ang mga may hirap at mga biktima ng kalamidad at mga palad. Ukas si Congressman Romualdez sa posibilidad na tumakbo bilang Vice President matapos sabihin nga ng Pangulong Duterte na susuporta nito ang kanyang kandidatura. Pero sabi ni Romualdez, wala pa siyang final decision sa kanyang political plans dahil nakatutok siya sa legislative agenda ng administrasyon. Dagdag pa ng mababatas, gusto pa niyang palakasin ang ng pagalyansa ng kaniyang partidong Lakas-CMD sa hugpong ng pagbabago ni Davao City Mayor Sar Duterte. I have not even decided also myself on a national run but definitely it is a uh, ano uh, uh, something that we will be uh, uh, considering and making uh, consultations uh, with our uh, party mates and uh, our constituency. Umaasa naman si Romualdez na kahit inendorso siya ng Pangulo, hindi yun magiging issue sa pagitan nila ng kanyang pinsang si Bongbong Marcos. Nitong lunes, nagkita rin sila ni Sen. Amy Marcos sa unang uh, o isang pananghaliang inihanda ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Sa gitna ito ng mga ugong na kapwa sila tatambos sa nalalapit na eleksyon. Magugunitang lumutang ang posibilidad na magtambal sa 2022 si Mayor Sar Duterte at Marcos matapos bumisita ang dating senador sa Davao City nitong Mayo. I don't uh, foresee any uh, mga conflicts as uh, what you're anticipating kasi alam mo naman, lahat ng na mga conflict or problema, basta harapin natin, mag-usap-usap tayo bago makaroon ng problema, masusolban natin. And I'm uh, very, very happy that um, uh, the close relationships uh, that they have with the family, uh, yung mga pamilyang ng Duterte at Marcos hindi yan mag-aaway. Sinang ayuna naman ni dating Pangulong Gloria Magapagal Arroyo ang naging payag ni Pangulong Rodrigo Duterte na suportado niya si House Majority Floor Leader Martin Romualdez kapag tumakbo ito sa Vice si Presidente sa taong 2022. Sinabi ng dating kongresista at dating Pangulo na very qualified sa posisyon ang mambabatas. Sinabi pa nito, bilang President Emeritus ng lakas CMD Party ay pinulong niya si Romualdez na siyang Party President kesama sina Senator Amy Marcos at dating Senator Bongbong Marcos. Handang ibigay anya ni na Senator Marcos at dating Senator Bongbong Marcos ang kanilang suporta sa partido. Sisimula na rin ni Senator Richard Gordon na maghanap na makakatambal daw bilang Vice Presidente para naman sa 2022 Presidential Elections. Sinabi na nga Senador na nagpahayag ng interest na tumakbo sa pagkapangulo ay sa mga susunod pa na mga araw ito, mamimili na maaaring makatambal niya may ilang tao na rin daw niya na lumapit sa kanilang grupo at nagpresenta ng mga posibleng makatambal niya sa pagka-Vice presidente. Onri inihag ng senador sa Bomboradyo na pinag-aralan niya ang posibilidad na tumakbo sa pagkapresidente ng bansa sa darating naman na 2022 elections. Kung malala, noong 2010 elections ay tumakbo rin sa pagkapangulo itong si Senador Gordon, sumalit natalo naman ito kay dating Pangulong Noy-Noy Aquino. Hinikayat ni dating Vice President Jejomar Jojo Binay ang mga kabataan at estudyante na manatiling mapagmatsyag at bantayan ang paggastos ng gobyerno sa mga programa nito sa paglaban naman contra COVID-19 na pandemic. Sinabi ni Binay na pinupunduhan ng gobyerno ng 10.7 trillion pesos ang pandemic response mula sa mga foreign loans at babayaran ito na mga kabataan ngayon at sa mga susunod pang henerasyon. Ayon pa kay Binay, narapat lamang na tanungin ang gobyerno o magdemanda gastusin ang bawat piso naman ng masino para matiyak na mananin ay mapapunta sa mga programang tutugon sa pangangailangan ng mga Pilipino at makatulong din sa pagbangon ng ating ekonomiya. Inihiyag pa ni Binay sa mga kabataan na hindi panahon ngayon ng pananahimik at kailangan daw kalampagin ng gobyerno na pagbutihin pa ang servisyon lalo na raw sa health system at contact tracing kasama na yung mass testing at rin ay mass vaccination. Target ng Transportation Department na umpisahan ang pagtatayo sa Bulacan Airport sa susunod na dalawang buwan ayon kay Transportation Secretary Art Gade. Sa kabila ng pandemya, patuloy lamang ang SMC sa pagbuo ng bagong Manila International Airport sa pangunguna na rin ni San Miguel President at CEO Ramon Ang. Joho Haistahimi na moving out at uh, tahimik na nagkukuha ng right of way. At the same time, while Mr. Ramon Ang does all these things, in the quiet of his heart, uh, ina-arrange niya yung financing. Magagawa at magagawa yan in the next uh, 45 to 60 days. Ang 700 billion pesos na paliparan ay inaasahang magiging pinakabago at modernong gateway ng Pilipinas para sa mahigit 100 milyong biyahero labas pasok sa ating bansa taon-taon. Layo nitong mapaluwag ang trapiko sa mga dati ng paliparan gaya ng Ninoy Aquino International Airport. Target na matapos at maging operational ang Anilay World Class Airport sa 2025. Buong pagmamalaki namang sinabi ng pamahalaan na matagumpay ang kanilang Build, Build, Build program kumpara noong nakaraang administrasyon. Tinawag pa itong Golden Age of Infrastructure ng Pilipinas. Na naniniwala si Bayan Muna Partylist List Representative Carlos Zarate na sinisigurado ni Pangulong Rodrigo Duterte na magiging protektado siya mula sa mga akusasyon mula sa drug war sa pamamagitan ng pagtakbo at pagsusulong ng kandidato nito para sa 2022 elections. Sinabi ni Zarate na gusto lamang ng punong ehekutibo na palawigin ang impluensya at kontrol nito na lampas sa 2022 kung saan ay titiyakin nito na magmumula sa kanilang grupo ang susunod na Pangulo ayon sa kongresista. Gusto lamang ng Pangulo na proteksyonan ng sarili nilang interes sa ekonomiya at politika, lalo na at may gagawing investigasyon ang International Criminal Court na posibleng mauwi rin sa trial. Matatandaan na humingi ang prosecutor ng ICC ng otorisasyon para mabuksan ang full-blown investigation sa war on drugs ng Pilipinas na posibleng makitaan umano ng Crimes Against Humanity. Base sa datos ng Pilipinas ay pumalo sa 6,117 ang bilang ng mga drug suspects na napatay ng mga otoridad mula ng maupo si Pangulong Duterte sa pwesto.